Mga tugang, good morning po sa Indugabos, Paramientos. Ako po ang sinama kaibanan sa pangaran po ni Pio Fernandez. Ini po si Mardilab daing iba, sadit sana, pero tiya. Iba na po hanggang alas 10 ng pagkaaga. Kapag alas 10, malog po ang usapang PhilHealth. Kaya sa sarapong oras, ilibanan kita sa Tingog Kambanwaan. Sana po, ariglado ka mo, maratana, asin okay pa. Kayang-kaya pa. Sampang po kang pandemya. Technical side, sabay nga to si Ronald Baldo. Kantangyaon po dyan, mga tugang sa luwas. Ang Mega Force Patrol sa padagos na pangangalap ng mga istorya. Tanganing may balang ibog sa Banuan na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. 3rd District, pading Jimmy Nasalita. 1st District, pading Jomar Bien. Nakaprangkisa sa Daraga sa Banuang Sotere. Ang tito ng Albay, Renz Luna. Yan man po mga tugang sa Albay District atin sa southern part ka mga barangay sa Legazpi. Partner Al Armario. Hans Galero asin Henry Boy Mata, yung putigdi sa Legazpi Port District. Ngantang yaon sa Regional Center Site asin northern part ka mga barangay sa Legazpi. Ang sa tuyang The Flash, Lawrenceburg si Barcena. Sa Production Assistance Center, kasabay niya ito dyan ang kangandahan ng sound, Angel Mustasa. Bantang yaon man sa DCGB Social Media Department, at tuyang kapartner dyan, Arvin Laad. Kami po ka boss, minasaludar mga kababayan, na imang kamungo niyan. Sana po ariglado kita. And duman po sa mga kabarangay ta na nagbe-birthday sa kunyan, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. So mga kababayan ta sa Masbate, asin mapasiring sa Masbate, mga tugang no entry and no exit diyan po sa Indang probinsya. Tan sabi po mga tugang ni Governor ko, iyan po na Executive Order number 25, Series of 2011, mga tugang, minatalaan nin absolute prohibition kan paglaog, asin pagluwas sa probinsya kan Masbate, kan mga individuals other than authorized persons outside residence o APOR for a period of at least 8 days, August 12, hanggang 19, 2021. Balunta mga tugang na takasudma, nagpaliwanag kayo ng gobernador kan Masbate, ilingon ta daw na kung may laog tayo ni, tangani na masabutan ka mga kababayan, ta ano ang nakapalaman dyan sa Executive Order number 25, ta may mga kahaputan lalo na so, anong ipipresentar na mga papeles, kung ika-apur talaga. Yan. Di ba? So, ilang tado kung okay ang sound kayo ni. Ha? Sa aton na tanan mga kapumatantenyos. Governor Ko of Masbate. We have just received the Executive Order number 25 issued and signed by Governor Antonio Co. This was released at 4:35 in the afternoon. Ano po? Sayang na petsa, August 11, 2021. May dako po ini siya na impact sa aton yan na labi na gayon sa aton ekonomiya, sa public health, since we are dealing with the Delta variant, ano? So dili na po naton pagdugayon. Republika sa Pilipinas, Provincia Masbate, Ciudad San Masbate, Executive Order number 25, Series of 2021, an order implementing preventive measures to combat the Delta variant caused COVID-19 in the province of Masbate. So amo po ini ang mga guidelines na bago na i-implementar sa probinsya ng Masbate na maghahatag sa mga panuntunan para labanan ang aton Delta variant na medyo uso po yan na ang dahilan amo ang COVID-19 dili sa Itirobilog sa probinsya ng Masbate. Whereas sa ilalim sa Section 15 sa 1987 Constitution, ginatagan ang listado sa katungod na i-promote ang katungod sa tao sa public health, kag ipagpatigayon na siguruhon na ang aton mga kapwa Pilipino maging mabasko. Ano po? Whereas
with the risk of infection dahil sa hamon na pwede ang sino man ma-infect, ano? Labi na gayon, dito na may mga comorbidities, ito na may mga may ginabatyag na may sakit, senior citizen, o ito na in the trabaho, medyo exposed gayon sa risk sa infection sa Delta variant sa Intiro Pilipinas. Kaglalo na gayon niya na sa Delta variant, ano po? And the heightened pandemic situation in the National Capital Region, kaya medyo taas po niya na ang infection rate sa National Capital Region. The Masbate Provincial IATF matapos na ginadalan kagisusi ang hamon sa ginsiguro na magkaigwa kita sa mga preventive measures na ginakaipuhan para labanan ini na COVID-19. Kaya ginarekomenda ang mga masunod. Paragraph 1. Stricter implementation of the guidelines for areas placed under modified general community quarantine. Kita po na, under general community quarantine kita. So, we will be implementing stricter implementation, as provided for in Section 5 of the Omnibus Guidelines on the implementation of community quarantine in Philippines, with amendments as of August 6, 2021, issued by the National Interagency Task Force. And, paragraph 2, the absolute prohibition of entry in and or exit from the province of Masbate of individuals other than the APOR, for a period of at least 8 days, August 11 to 19, 2021. So, mga tigmanghudan, ano po ang mga rekomendasyon, The absolute, ang total na pagadili sa pagsulod at pagluwas sa probinsya Masbate, santanan na individual, puwera sa ginatawag na authorized persons outside residence o APOR, magatuna sa sulod sa 8 ka adlaw, magatuna sa August 11 pakadto sa August 19 of 2021. Now therefore, I, sabi po sa Gobernador, I, Antonio ko, Governor of the Province of Masbate, sa katungod kag poder na ginhatag sa iya sa batas kag sa rekomendasyon sa Masbate Provincial IATF, ginamando ang mga masunod. Adi po ang aton bantayan po. Adi na po ang magiging polisiya guidelines na i-implementar naton yan na panahon. Travel restrictions, ang mga polisiya sa pagabiyahe. Section 1, paragraph A. Sa tanan na individual, no individual shall be allowed to enter or leave the province of Masbate during the period from August 12 to August 19, 2021. Sa tanan na individual, general po niya, wara sang sinuman sa probinsya ng Masbate, probinsya ng Masbate po dili lang kay syudad or munisipyo, intiro probinsya ng Masbate sa period from August 12 petsa 12 na buwas hasta pa Agosto 19, 2021. Section 1, paragraph B. Sa tanan na mga APOR, authorized persons outside residence, an authorized person outside residence, as described in paragraph 2 of Section 7 of the Omnibus Guidelines on the implementation of community quarantine in the Philippines, with amendments as of August 6, 2021, may be excluded from the prohibition. So, the general requirement is, ang tanan na individual, dili pwede maglabas ang probinsya kag magsulod to na buwas, Agosto 12, puwera san APOR, o excluded po sinasinda ng mga polisiya, provided
kinahanglan sa apor may maipakita siya sa mga masunod. Number 1, identification. Kinahanglan iya pagka may patunay siya na siya apor. Kaya kung kadaka kon maski sinula na individual ang magsabi siya apor. So, he should show or present any proof of his or her identification. So, paragraph 2, travel order where applicable. Kung may mga instances na ginakinahanglan ang magkaigwas ng travel order, kinahanglan ina niya igapakita. Halimbawa, ang kakatuan niya na lugar nag-require sa travel order instance for that instance. So, dapat magkuha sa travel order from the point of origin. So, paragraph 3, full vaccination from COVID-19 received at least 2 weeks before travel. So, meaning to say, kung malarga ang apor, pitsa 12, dapat nabakunahan siya sa full vaccination, ha? Dili kay usad pa lang na dose sa ito na may mga vaccine na nagka-require sa 2 shots. So, dapat full vaccination 2 weeks before the travel. So, kung nabakunahan ka na kumpleto ang bakuna nimo kanina, kahapon, or a week ago, dili ka pa pwede magbiyahe dayon buwas. So, it should be 2 weeks fully vaccinated ka na ahead, 2 weeks ahead of your date of travel. Okay? So, para 4, negative results from his reverse transcription polymerase chain reaction or RT-PCR. So, sa istorya, unahon the general rule is, tanan na individual, bawal magbiyahe tunang buwas, papitsa 19. Pero kung apor ka. Kung apor ka naman, kinahanglan mo mag-present ka sa identification na ikaw talaga apor. Number 2, kinahanglan magkaigo ka sa travel order. Kaya kung nanabutan nimo dito na lugar, dapat naka-coordinate ka kag kinahanglan sa travel order. So, you have to have that from the place of origin. Number 3, fully vaccinated ka 2 weeks before the day of your travel. No? And number 4, negative result ka sa RT-PCR test or saliva test or antigen test. Tulo po na test, ano? Or, ang ginamit po ha, dili ka initanan, maagi ka sa nila tests. Pwede na negative ka sa RT-PCR or saliva test or antigen test. Pili ka lang po sila na tulo. Provided further that should he manifest symptoms of COVID-19 upon health assessment at the port of entry, he shall subject himself to antigen test, and provided finally that should the test yield a positive result, he shall undergo the required 14-day quarantine in the place to be determined by the Masbate Provincial Disaster or Masbate PDRRMO. Ano? So, kung ini na apor, nagmanifest sa simptomas sa COVID-19, no? Upon assessment at kung halimbawa pagbalik, nagmanifest ka, nagkaigo ka sa simptoma, ano po ang mga simptoma? Public knowledge naman, you need not be a doctor to identify the manifestations of the symptoms. Halimbawa, may ubo ka, may sipon, may kalintura, kung ano pa dida. So, pag-assess pagbalik nimo, pag-assess pagbalik nimo, and then yielded positive. Ayan, mga tugang ha. Yan na po, putulong tayo dito medyo aralaba na. Pero maliwanag na nato di. Bawal maglaog, bawal magluwas, except kung apor ka, pero may kondisyon. So apor, mapresentar ki ID, company ID na nagpapatunay na apor ka talaga, nagtatrabaho ka. And in the event na, ano yan, dapat igwa ka ng travel order. Yan so mga halimbawa, ma-attend kang seminar or ano ka. Di ba? Mayroong travel order. And then, dapat may vaccinated ka. At least 2 weeks bago ka mabiyahe. Di pwedeng sarusan ng dose, kundi dapat 2 full vaccinated ka.
Maray kung Janssen na itudok sa imo, full vaccinated ka na. Tapos, dapat igwa kaning negative result kan RT-PCR, pwede man saliva, o kaya naman ay antigen. So yan po tabi ang patakaran sa Masbate, poon ngunya na aldaw, hanggang sa petsa 19, mga tugang kay nipong bulan. Taan sa inda po na katuyuan, mga tugang, para daw mapreventara na makalaog ang Delta variant sa saindang probinsya. Hindi po executive order, bako sa ni sa Masbate City, bako sa sentro kan Masbate, kundi sa bilog na probinsya kan Masbate. No entry, no exit sa nasambit pong mga lugar. Okay? So yan po tabi, sa tuya pong primerong rangkada kan mga istorya digdi po sa satuyang programa Tingog kan Banwaan. Number one. Bueno, mga tugang duratan istorya alin dyan sa luwas. Paring Jomar Bien na sa linya para po sa dagdag na informasyon. Pade, please come in. Salamat pa di maray na aga sa mga parada may operasyon ngon yan di sa Tabaco ang Highway Patrol Group. Nandadakop ini pa de, pero bako lang ining pigdadakop ninda so mga daing mga papeles, lisensya, daing dokumento. Pati so mga may bugtak na mga accessories na daipig tutugod ng gobyerno. Iyan, halimbawa. Arog kan mga fog lights na salang pakabugtak. Okay. Maging mga sticker na day allowed. Pigtarang ka. Pati itong sa mga daing masyanong kinarabit mo rin sa auto mo na day allowed sa gobyerno. Arog kaya na nailing ko, pigtang kasi itong LED light. Salaman talaga yan. Dapat ang LED light nasa baba lang, bago nasa itaas. Iyo. Oo. Pero huning nga, may nasa baba na pigtatang ka sa tangod ko. Anyway, kaulayon ta si Major Marvin Escota, ang pamayo ka sa kan probinsya, kan Highway Patrol Group, tanganay naramog ta kung ano ang mga ano yung operation ninda, atin ano ang mga check, pigdidarakop tigdi. Sir, live kita sa DCGB, nasa ibong lalinya si Mar de la Cruz. Mar, si Major Escota. Major, good morning. Yes, Mar, maray na aga po si Major Escota ng Provincial Highway Patrol Malbay. Opo, sir, nasa tinampo naman kita and para i-check ang mga pagsunod ka mga regulasyones. Ano po ang ipinapautugtangon niyan? Iyo po, basti po kita nasa execute at po itong mga driver ta, nagagarami ka ngayon kalsada, magsunod po sila sa batas trapiko. Sa ngunyan po, ang nakakaigo po ang speaking ng one time, big time nationwide. Para po tamahiling tayo itong mga violator at dahil nagkasunod sa ito yung rules and regulation sa trapiko. Ayun. Ano po ang partikular na mga violations po na babantayan ta? Yes sir, ito po kitang anti-carnapping, ito pong bagang mga tiga tatarakas na tiga harabas sa auto. Okay. Hearing mo po ining PD96, ito pong mga maliwanago na ilaw, na illegal pong nakaas, tigatangkas na po yan, tigukumpis ka, as in tigisyan na po ining mga resibo, as confiscation receipt. Hearing mo po itong mga dahil nagsusurulot kang face mask, violation po kang social distancing na pinapasunod ng IATF dahil po sa COVID-19. Ayun, naku, marami kang madadali niya ng mga public utility vehicle. Mga wala ng mga barrier. Tapos sir, nagkikip po kita kaya na hilingon ta po kung yung mga barrier at nagsusunod po sila ang social distancing. Ayun, okay. So far sir, ano yan? Ano ang initial na na-find out nindo sa halipot na oras pa lang na naumpo ka mo dyan? So far ngayon sir, kung mapapansin ta, dahil po kitang maray na public utility vehicle, ito po kitang mga pribadong mga vehikulo na gabiray. Piring po yung mga truck, kadakla po kayo niya, halos ilan po mga private vehicle. Ayun, ano pong mga violations na ano taranta sir? Well, sa ngunyan po, ikaw kitang tigubaklasan kang violation kang PD96, ito po paggamit kang fog light na unauthorized. Ikaw po kitang tigsitirikitan digdig ito pong mga unauthorized top load cargo. Ito po bagang mga kaaga sa itaas na dahil registrado sa LTO. Ayun, so dapat pala iyan naka-register. Yes sir, pag ikaw po kitang top box, top load o sa itong mga auto, na ipuwanta po yan sa registered sa LTO. Ang pinalidad po kayan, 5,000 pesos. Ayun, ano ba yan? Kasama yung sa motorsiklo?
Kasama po ang top box, sir. Part yan ng accessories ng motorsiklo, kailangan din po yan i-register ko sa LTO. Ayun, okay. Daw, ang LTO, garo nagtugot man na magbugtak ang alibaan ng fog lights. Pero parang may sukat lang yan kung saan mo dapat ibugtak yan. Yes, sir. Meron pong authorization sa LTO kung saan po dapat yan ilagay. Specific area po. Ayun, so ining nahiling ko sa footage na pigtatanggal ka nindo sa sarong ano yan? Ano ba yan na auto na yan? Pigtanggal nindo so Yes, sir. pigtanggal nindo so so LED light nasa itaas. Yes, sir. Ayun, Kaya bawal. authorized po itong LED light. Ang authorized po sa to dyan is anong lang po siya. Bali, nagluluwas po siya, 12. Yung 12 LED light po siya. Ayun, limited lang pala, 6 lang pala ang kailangan. Opo, at saka 2 pidaso lang po siya. Opo. Sir, ano po sa tuyang mensahe sa mga kababayan nato, partikular sa mga motorista na when Yes, they... sa yung pong motorista, hindi sa Kabikulan, sa Kupakapudan po. Mag-cooperate po sila sa itong mga checkpoint. Hearing man po, sa pagmamaneho ninda, kay po ang daraw nila sa ng lisensya, asin na sa indang mga lisensya, naka-ready po yan, at siguro po nila na sa indang auto roadworthy, makaiwas po sa aksidente, asin sinta man po, nasa maray na pag-kamutakan, dahil po sinakain ng sa tuya. Apa. So, nag-implement po kita kang anti-drug driving act. Ayun. Okay, sir. Major, salamatan po maray tabi and keep safe po. Ayun po, welcome po. Ayun, Okay, okay. thank you very much. May hapot lang ako pahabol. Sir, may kasubago may mga nahaling akong pitsanggal na sticker sa windshield kang auto. Ano ang mga ito? Iyo po, ito po mga sticker po sa itong Karangkas. Iyan po sa mga sticker kang PNP na unauthorize po ang mga sibilyan. Hearing man po kung may nahaling kita hindi naglalakaw-lakaw na sibilyan, nakagamit ng uniforme, sisitaon pa po yan. Ayun, okay. Thank you very much, Major Marvin Iscotan, pamayo kang Highway Patrol Group, hindi sa probinsya kan Albay. No, pare, sa mga pulis, di kaulay ko man, sabi kan mga pulis, baka ngayon pwede kang tararama naman sa mga tao na maski nagmomotor, nag-drive, mag-face mask. Sa mga makairak man nga sinda, tabata, aro lang ko man ang multa. Yes, So, oo. iyan ang sasabi, hindi. Maging nag-drive ka ng motor o auto, kayo po naka-face mask ka. Yan pa rin, at nakaragdag na pareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much pa rin, Jomar. Mga tugang, yan po ang primerong rangkada kasaluryang impormasyon na po dyan sa luwas para po sa mga pangyayari sa palibot. So, ingat po kamo, tabi. Ha? Mga tugang, pag nagluwas, magdaraning papeles na hindi magka-problema. 9:35 in the morning. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip.
Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda
inihandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Tingog Kambanwaan. Alright, mga tukang, balik na po kita sa Tingog Kambanwaan. And salamat po kahit paano nakikinig kayo. Baka man ngayon. Ayan.
Salamat po sa nagantawin man sa DCGB social media, sa satuyang DCGB live up asin sa DCGB News Online, no? And good morning sa mga kababayan nato, sa mga late tuners natin. Good morning po sa Indo. May pigasikaso kaya si Papa Ping, no? Kaya kita ko na mag-iribanan hindi po sa programa. And duman sa mga kababayan ta, good morning kay Teresita Jacobo, siring man si Jolianita Aitona, at saka si May Marquez, good morning po sa Indo. Alright? At saka sa mga iba pa nakantabay. Dagdagan tayo ng istorya, hali po dyan sa luwa, sa pagi ka mga pag-iriban nato sa Mega Force Patrol. This time, kunin natin si partner Al Armario. Partner, please come in. Yes, good morning partner. Sagkod man sana sa highway o sa sentro ang mga law enforcers lalo ang Highway Patrol Group, LTO, maging ang PNP sa pagsita sa mga lantada na igual yung mga traffic rules violation. Ini ang nanotran partner dahil ganyan sabi ba ng HPG may one-time big time operation sinda alagad ang aktual na sitwasyon lalo digdi sa mga rayong barangay yaon digdi ang gulpi na mga violator sa trapiko lalong-lalo na ining mga teenager partner. Ani ba naghabal-habal, ani ba nagiging service na nindaan motorsiklo na nagiging praktisan kan mga ini, nadaipan nin mga lisensya, mga minor de edad pa ni ba, alagad talagang ikana sa nan magilid. Pag nasa sabat mo ini partner, talagang makahadit ang pigigiribo dahil kung mina padaranagan gusto makipagkarera sa sendang nasusundan asin dahil pa nagkakakontento ti taranggal pa partner paminsan ining mga tambot sumagang imbis na may silencer di salidahan ini ki mga tambutso na mga maribukon na kung minsan nakakaistorbo sa mga residente na pipa sirensyana sana alagad ngurob-ngurob na sa madagong sa mga residente na naistorbo dahil daiman ki mga law enforcers na nagsisita kani lalo na sa mga rayong barangay kayan pangapudan na sana pagtagapasyaran man kan mga law enforcers tanganing malimitaran ang mga siring kaning sitwasyon lalo digdi sa mga kabultan na mga minor de iba ang iba dahil man ni mga lisensya asin dahil pa naggaramit face mask kabos na sanang violasyon aros sa mahiling mo kung obserbaran talaga digdi sa mga rayong barangay. Yan pa partner, informasyon na digdi sa Southern Area kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner. Mientras tanto, balik dagdagan taman istorya. Nasa linya si Ans Galero. Ans, please kami na Ans. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta kumpara sa mga ibang lugar digdi sa sudad kan Legazpi na may mga agrangay na dairan na abot kan mga serbisyo kan kapulisan. Digdingo yan sa Albay District asin man pasiring sa norteng parte kan sudad kan Legazpi mantenido ang presensya kan mga kapulisan. Iniunyan mismo ang notaran kan DCGB News sa paglibot kan mobile unit kung sa notaran niya tuligdi sa may EMS barrio sa may Campoy ni Rancho Milola mantenido ang nakakaag na mga checkpoint dyan. Sin talagang pig-rekiso o pig-ubantayan kan mga otoridad, membros kan Legazpi City PNP sa pangenot ni Police Lieutenant Colonel Rodelon Bedita na si OP niya to kung sa talagang mantenidong pig-ubantayan ninda. Ang mga pampublikong sakaya nakakasunod man sa mga bigwapotob na minimum health protocols. Sigun kay Bitita sa roini sa partekan na sendang espersos tangani na bakusan na masigurong nakakasunod ang mga ligaspenyo sa COVID-19 health protocols kundi pati naman sa pagbantay ninda para malikayan ang kriminalidad di sa tuyang kapalibutan. Ande nang ganda ali dyan. So, sigan tarahaw kan mga tricycle. Aday? Yan. Sinagadag nahiling mi. Kami na ngayang ang mga mabagal tumakbong sasakyan sa tabi lang. Yes. Ano ngayang mabagal? Walang bagal-bagal. Magsunod nga ka mo. Nangyari. Ayan, ang ano, ali, kanasanaan malikay, takon madali ka.
Iyo baga. At pag ginapingki mo, dahil man na pambayad. Yes. Ay, naku, kung problema, no, magasgasan so escape. Okay, sige. O, ano yan, halos gabos yan na mga naon sa major roads, igwaning mga nagbabantay. Yes, and even digdi baga, Sir Mar, sa may airport road, umilagi man kami, man din itong may mga nagbabarantay man giraray, siyempre, bigihiling ko ang mga, ang mga motorista ta, nagsusunod sa, kumbaga, compliance digdi sa road laws digdi sa tuyong kapalibutan. And pag abot mi duman nagpasiring man kami sa may parte kang bugtong, yung man duman sa presensya, Sir Mar, kan HPG, siring kan report ni Kuya Jomar sa First District, iyo man ang nangyayari ko yung sa syudad kan Legazpi. Ayun. Ay, apwera pa yan duman sa grupo ni na Sir Rick na Mendoza. Yes, so sa Albay Traffic Safety Yung Division. sa Albay Traffic Safety Division, matindi duman. Halos nahiling ko, ang pinakadakol na violation, daing ORCR na bitbit. Yes. So iba, warang rehistro, warang lisensya, yan ang top 3 na dakol. Tapos daing helmet. Yan. Ang helmet, igwaman nga nasa siko. Maray na sana ako sa sunudan ko may helmet sa kuya. Kaya nahiling ko, aram mo, grabe ang violator. Sali, Yes, duman oo. sa report ni Sir Rick na Mendoza, na may countersan nga ni si Sir Cedric, sa sa violation, nasa 200 plus thousand. Sa sarong laog lang yung sarong simana, ha? Yes. Pangyayari. Pag nagbibisita nga na ako dyan, paano ko mamayad? Nakapila. Ayan. Pabor man nanduan sa may mga kairasan. Ikaw ang breakdown doon, nailing ko, may breakdown. Oo. Ayan. Okay, pero bako yan ang dapat magsunod. Pag maluwas ka, nganing areglado, dapat okay ang sasakyan mo. Yes. Ayan, okay, sige. And even si Sir Rick, sa tuyang traffic zardig di sa probinsya kan Albay, ang pagirumdum kan, mapirmi magsunod sa traffic laws, lalo na yung pagsulog kan helmet. Kung mabakride ka, pasiguraduhon mong igwa kan daradara ang helmet. Saka dapat ang helmet, bako itong supang konstruksyon. Yan. Kada ko lang, igwaning pang pang mountain bike. Kasing motor naka-helmet, mountain bike. Siguro baga, may gwa pa siguro bagol-bagol sana. May nga nito dahil pag minagibo dyan kang gibo kung markada ko kayo, ito na sinulog sa kaldero sa rin. Okay, sige. And sabi ni Sir Mar, na sitwasyon na presente di sa Sentro, asin sa Albay District, kasyudad kan Legazpi. With boys, Mobil, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Lipat kita kay Luens Bursi-Barsena. Partner, plus kami. Salamat tabi partner Bar. Good morning. Asin good morning sa gabos na mga tarantabay sa mga dagdag pang bareta, pipag susurat, asin pipag papasar, nin resolusyon kan DPWH o Department of Public Works and Highways Albay 2nd District Engineering Office and Barangay Council kan Buyuan, Legazpi City para masolusyonan ang pagbabaha sa Purok 5 kan sa indang barangay kung makusog ang pag-uran. Ini ang ipinagunambitan sa follow-up kan DCGB News kay DPWH 2nd District Engineering Spokesperson Richard De Jesus pagkatapos na maipacheck din sa indang Team Tabi Partner Mar ang lugar taan problema palanduman bako man daw sa pigigibong Duterte Highway sa pinakang itaas na parte o ining pinagigibong alternate road kan Buyuan Tumatanag Road kundi uni pala na problema sa drainage system. Drainage system. Oo, raraot. Di kaibanan sa maintenance ninda ang drainage system? Dahil kaibanan. Nangyari. Kaipuhanan pa daw inilagdanan ng pundo para mapakarhay talaga daw ininin marhay. Kay pompo pala ng resolusyon. Roger, tagali daw mapakaskas ang proseso. Seryosi pa rin. Tayo baga. Pag naglibot sinda, pigayanap tinda ko ara mga pwedeng irakayon. Roger to that. O, matatakay pong pang resolusyon. Iyo ang sabi ni Sir Richard. Hindi pa, dipisil pa lang ganun Kaya manggarian kan barangay? Ha? Kaya manggarian kan barangay? Kaya yan, kundi kung sa normal baga na igwa ka ng maintenance department para to make sure na ang mga kali, iyan ang mga, may mga kamineros sinda baka? Roger. Igwa ang may mga areglado ang tinampo. So parang look out mo na iyan as a department na nagmamanehr kang tinampo na ariglaron mo iyan ba kung mahalat ka pa na may maghagad ng tabang sa imo bago ka umaksyon? Roger to that. Iyan, sa kuya man sanay na pagiling. Oo. Na as government servant, dapat arrogant pirmi ang sa imong outlook. Roger. Bakit mahalat ka pa, tanganing umaksyon ka.
Roger to that. Gano'n man sana ang sukon yan. Kaya man sana pala nasaguton, pinalipisilan pa. Aram mo ito? Iyoram ko. Aram man sana, kaya man sana pala nasaguton. Pinapaaral-alat pa kita. Pinaalat pa rin pa yung gusto. Kung daing may mag-anchas, daing mag-iro. Marauton ko nakaanap na. Yan sana. Sana marelax. Ayan ang mga venture, anong red tapes ta eh. Di ba? Roger. Natado-tarog ka ng ang sa tuyang sa gobyerno kaya minsan na ang tao na uuyaman. Oo, mauuyam talaga tabi partner Marta. Magigirumduman bagay. Benerita ko ini mismo sa ibo. Na so mga taga Purok 5 nagkasiribot na nakakaparong ki Tugi. Nagarimay asupri na nga ni itong baha. Ang nagparabulo so oran. Ang pinagdududaanin da duman sa nasambitan ng lugar. Pero susog daw sa pagmonitor man kay ni nga ni nara si Richard. Ang problema pala, so kanal man sana, dainin na agihan sa tubig. Tabata, considerably baga tabi partner Marna, ini nang agihan dyan sa may forsang baga sa crossing Kambiga, patata sa Buyuan, iralaga na ininin mga road signages, nagari naman highway. Kaya pinag-aaragihan naman ini, maski say man, so mga abo nang mag-agidigdi sa may pasiring sa matraffic na US Legazpi tapos Regional Center site, digdi namin naaragi, bulsot ng Pawa o kung kaya kung pasiring sa Kamalik, bulsot ng Salvasyon. Roger. Roger, pero sigun kay Desos, nga nila daw na matawanan ininin pondo, kay puhanan magsurat kay niyan Barangay Council kan Buyuan, may kinaraman sa siring na bagay. Asin, sindaman na nga ko na kung may mga siring kaining laknang man ang barangay, tatawan maninda inin formal na disposisyon. Okay, sige. Roger, sa yan tabi partner Mar, mga dagdag na istorya, alidigdi sa northing parte kan Legazpi, paglibot-libot, ako po, si LBB. Fernandez. Bueno, mga tugang, yan na po, no? Nagkaharap po ni Pio Fernandez. Yan na po sa programa. Baka po nito taon ang usapang pilel. Nakalistan po kini. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. It's gonna taste better. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi na! Big moment ni Mommy! Nag-spell move sa may lukso! Big shot ang Big Milo Pack sa grocery